ginagabi. Ay, yung manala ay dito. Tumama dyan yan eagle. Sa salatay kayo, sa salatay starter. Pagong gagana. Ano battery? Ito bali battery. At yun na may. Hindi ko mo mapapasa lahat ng siniglas ko yun. Sinalatan ko yung battery. Ha? Bulag. Hindi, bago sinitan, bago sinitan. Ba- 24 sinitan eh. Bakit ditan? Nagawa ko ng brand new 33. 33. Hindi, agam pa sa kaya ko. Agam pa ma. At ang biyahe na. Diyan mamin sa laman. Ganda ng view, no? Ang ganda ng view, oh. Woohoo! Ito, oh. Fresh pa, fresh. Fresh pa, oh. Mag-drive ako hanggang Batangas. So, ang sarap, ang ganda. Ang ganda dito. May kalabaw, may baka. So itong pakanan, yan, di ba? May pakanan na daan. Yan yung ano, Pico de Loro. Yan, yung way na yan, yan ang Pico de Loro. Ayun, nakalagpas na tayo ng ano, no? Nakalagpas na tayo ng Pico de Loro. So see you on March. So sa March, nandyan tayo sa March. Kasi meron silang ano dyan, meron silang incentives dyan, no? So, siyempre, tayo yung piloto. Kasama tayo dyan kasi tayo yung piloto. So, kita tayo ulit mamaya doon sa next destination. Doon sa taas, no? Ano na to? Pababa na to ng patag.
patag na to, patag. So, hindi ko alam kung naririnig nyo yung boses ko, no? Kasi malakas yung hangin pababa. So ang oras natin ay alauna na, alauna. Yan, so nandito na tayo sa patag. Mamaya tayo ulit mag video pag malapit na tayo dun sa Pico de Loro. So may mga unggoy na naman dito sa part na to. Ang daming unggoy ngayon. Oh, may mga baby pa. Ayan oh. Unggoy! Unggoy! Ang dami nila. So swerte tayo kasi yung pagdaan natin may mga unggoy. So swerte tayo kasi kaya mo yan kaya. Itong lugar na to, yung Lancer natin na 96 model, dito ko nilaro yun dati. Dito ko tinesting yun at pumapalag pa. Kaya ang masasabi ko na magandang ano yun, magandang makina. So parang malapit na tayo sa tunnel. Malapit na tayo sa kaibang tunnel. Muchas gracias. Yan. Excuse me, folks. There you go. May mga nagpipicture. Sige, picture muna kayo bago ako dumiretso. Yan, live camera action. So gumamit tayo ng ilaw, no? Para siyempre medyo maliwanag. Kita ba? Yun lang. Dahil may pasok yung mga tao, konti lang. Oh, may banana queue. Maraming kainan dito. Ayan o. Bulalo with pares. Ah, may pares din.
checkpoint. Yun. Good morning. Sa ano sir? Sa Tally Beach po. Ay, good afternoon po. Tally Beach. Yes sir. Salamat po. Oh sir, yes sir. Shout out sa inyo sir. Salamat po. So shout out kila sir. Sa ating mga pulis na naka ano doon, naka duty. Shout out po sa inyo mga sir. Ganda. Buti na lang naka-on yung ano natin, no? Naka-on yung camera natin. Na shout out pa natin sila sir.